Magandang araw mga kakusina. Gagawa tayo ngayon ng isang recipe, simpleng recipe na naman, na makasaysayan para sa akin at sa aking pamilya. Ito ay ang tinatawag nilang mebubos asan. Ang gustong sabihin po ay steam fish. Ito pong recipe ito ay madalas ding i-serve kay former president natin, si President Diosdado Macapagal, tuwing linggo nung siya po ay nag-aaral pa. Kasi ang sabi raw ng aking grandfather, si Don Monico Mercado, na maghapon, the whole week na, ang pagkain nila ay napakasimple, walang sustansya. Kaya pag darating si Tatang Dadong sa bahay nila, sasabihin niya na iluto ito para sa kay Dadong. Ang mga ingredients po natin ay ang lapu-lapo. Pero ng panahon po ng grandfather, ang ginagamit nila ay apaap. Ngayong panahon na ito, maaari tayong gumamit ng tilapia. Kung anong klaseng gusto nating isda na available sa paligid. Same din po ang procedure, same lahat-lahat. Pareho rin po ang lasa. At meron din po tayong kamatis, sibuyas, dayap, salt and pepper, keso, at saka po itong para sa garnishing natin, at saka mayonesa. Ang unang gagawin natin ngayon ay ang lagyan natin ng seasoning ang ating isda. I-season natin siya. Salt, sa labas, sa loob. Saka po natin lagyan ng dayap juice. Ito naman po, paghiwa natin sa ating dayap. Iniiwasan natin na ma-slice natin, matamaan yung mga buto. Kasi mapait po, papait yung ating niluluto. Ginagawa natin ito, pampalis po ng lansa ng isda. Maaari din tayong gumamit ng kalamansi, lemon, o whatever na maasim-asim para pampalis ng lansa sa ating isda. Maglalagay tayo ng kamatis sa labas at saka sa loob ng ating isda. Ito pong tinadtad, pasok natin sa loob. Tinadtad sa loob din. At kukuha tayo ng dahon ng saging o kung may foil kayo, kung anong available sa paligid, ilagay natin ang isda bago natin siya steam. Sa Kapampangan po, ang steam yun ang mebubos. Pero ginagamit ng matatanda, Banyo Maria. Patungan natin siya ng slices na ganyan po. At saka natin siya steam for about 25 minutes o hanggang luto na yung isda. Habang hinihintay nating maluto ang ating ini-steam na isda, gawin naman natin po ngayon ang mayonesa. Maaari naman tayong bumili, kaya lang po gusto kong ipakita sa inyo kung paano lagi ginagawa ang mayonesa nung panahon ng ninuno. Isang itlog po. Yung yolk lang.
hahaluin with one direction lang. Meron tayong Quezon oil. Konti-konti lang ang lalagay natin. Half cup yan. Pag una pa lang, konti-konti lang ang oil na linalagay natin. Pag tumatagal, lumalapot, dinadagdagan po natin. At pag malapot na, kukuha na tayo ng dayap, lagyan na natin ng konti. Pag nagkamali ka po sa paggagawa mo ng, iniba mo yung direction, lalabnaw siya, hindi siya magbubuo. Kaya ang iba, mas gusto nila, nabibili na lang sila. Pero ngayong panahon na ito po, wala tayong masyadong ginagawa sa bahay. Maaaring gawa-gawa tayo ng mayonesa to keep ourselves busy, no? Ito na po ang ating mayonesa, homemade mayonnaise. Lalagyan ko siya ng konting drops of juice, no? Yung dayap juice, at saka salt. Ayan. Tapos na po siya. Tingnan naman natin ngayon ang ating steam. Wow. Luto na po siya. Ito po ang ating steam lapu-lapu. Pinalamig na natin siya. Ngayon, maglalagay na tayo ng mayonesa at saka queso de bola. Tapos, ilalagay na natin sa oven bago natin siya ipi-plating. Ngayon, ilalagyan natin ng queso de bola ang ating isda. I-broil na natin ang ating isda. Natin ang ating isda. Mag-garnish na tayo. Kanina, kung maalala po natin, ang ginawa natin una sa ating isda ay sinison natin with salt and pepper. And then, in-steam natin siya
Pagkatapos, nilagyan natin ng mayonesa, yung homemade mayonesa, nilagyan din natin ng grated cheese, at saka natin po siya na-broil sa ating oven. And then, kinuha natin, pinalamig, at saka natin siya ginarnish ng ganito. Ito po ang ating may bubos na asan, baked and prepared from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!